Oh, Isang wow. halimbawa ay ipaunawa sa mga kasilang na mga gwardiya sibil Binago ang nila dali to, ng ah. pribilehiyo nila na kanilang ginagamit upang mang-abuso. Marahil ay magbago ang aking kuro-kuro kapag narinig ko ito. Ayan, tama. Tama, binago Kaya't nga nila. maaari ko bang malaman? Yung theory to rin na si Ali mismo si Sir Torres ay lalong nagiging totoo. Oh my God, yan na yata yung lihaw ng ng nanay niya. Ito Oo yung nga. pagdala ng isang malaking iskandalo. Hey guys, the name is Jasper and welcome back to another reaction video. Oras na para sa episode 64. Pero bago yon, I just wanted to remind you guys na the donation thing is still happening para sa mga victims ng pagbaha at rainfall ng mga tao sa Misamis Oriental, and any amount of any kind and any amount of help can mean a lot para sa kanila. And it's still the Christmas season. There's a huge chance na nasira yung Christmas season nila dahil sa pagbaha na to. But you know what? We can help them. We have the power to help them. And yeah, you know what? Let's try reading your comments now. So right here, of course, we got the reaction and then we got the analysis. For the reaction, we got 7. For analysis, we got 8. Okay, that's a lot. So, basahin natin isa-isa. As usual, we're going to sort this thing to new. And here we go. Okay, basahin natin. So, by the way, if you guys are thinking about, nagtataka kayo about I'm still wearing the same jacket from yesterday, just a reminder, naliligo ako araw-araw. Mabango pa rin yung jacket ko so I can reuse it. Smells good. And yeah, let's start reading your comments. Telma Musgana wrote in, dito talaga si Maria Clara, ang biggest revelation talaga ay yung acting ni Julian San Jose sa ang daming emotions na pinapalabas kapag umiyak siya, sasabayan mo siya. Clap clap Julie. I'm not really a fan of hers, but gosh, she slay in the role. Yeah. I can't really think of any other person of playing Maria Clara. I mean, for a lot of people, they can think of a lot of actors and stuff like that. But from what I'm seeing, pagdating sa performance ni Julianne Sanonsen, even the fact that she has an amazing voice, si Maria Clara isa siyang singer. She's talented when it comes to musical instruments. Maria Clara, I believe, she also plays a lot of musical instruments. And hey, maganda si Julianne Sanonsen. Maganda talaga siya. And again, and she is an amazing actress. Her face is very expressive. I got nothing else to say, but I believe that the the cast director was able to cast the perfect person for this role. And yeah, you're right about that, Telma. I completely agree with you. Let's try it if we can, wrote in. Nakakaawa din somehow si Padre Damaso. And by the series, mas nakakainis pala si Salvi. Yeah, you know what? This is good. This is good na even though how much we hate Padre Damaso, at least we can see this side of Padre Damaso na nakakaawa. Diba? Kasi as much as we hate Padre Damaso, as much of a demonyo, kung gaano siya kaka-demonyo pagdating society, he is still a human being. And I keep on saying on this show, I mean, on this reaction videos na the best kinds of villains are the ones that, no, hindi yun sinasabi. Pero ang sinasabi ko lagi is, ay, alam mo maganda yung writing pagdating sa characters if sometimes we had to side with the characters that we really hate, di ba? And in this case, when it comes to Padre Damaso na we really hate, minsan nakikita natin whenever Padre Damaso is showing his human side of his, then naiintindihan natin kung ba't siya vulnerable during that scene.
Ilang beses akong nagbabago-bago isip ko kay Kapitan Tiago. Sasabihin ko siyang tuta and stuff like that. But at the same time, during in this episode, na-appreciate ko na na isang matinong tatay siya. Stuff like that. Na he is very caring at um, I'm really happy na nakatanggap siya ng praise galing kay Maria Clara mismo in this episode. Same thing with Tia Isabel. We hate her during the the Clay days kung saan siyang parang evil stepmother. Pero at the same time, you can really see na Tia Isabel really cares for Maria Clara. And yeah, again, the characters here are three-dimensional. And I'm just really happy to see amazing performance by the way sa Padre Damaso na actor dito. You can really see na he was really heartbroken knowing na alam na ng kanyang anak yung katotohanan. Diba? So thank you for writing that in. Let's try it again. Okay. Love wrote in. Yep, Jazz, I'm happy Barbs and David, both kind at kalog. Yeah, kalog nga. Kind of busy kami going back sa Laguna. Okay. Well, is it fair to say ba na love? Is part ka ba talaga ng Part ka ba ng film crew ng currently working in creative team? Eh di part ka nga ng film crew. Yata? Oh my God, seryoso ka? Part ka talaga ng film crew. I mean, part ka nga ng film crew. I mean, oo, I mean, in the past, I mean, nag-assume ako na part ka ng film crew. Pero, hey, I think it's true na part talaga kayo ng part ka ng film crew. If that is the case, wow. I mean, I'm just really, wow, this is an awesome photo, by the way. Sorry kung ini-stalk kita, love, pero, oh my God, nagte-table read sila dito. That's pretty cool. Ikaw ba to? Ito kasi merong hair dito, ikaw ba to? Pero wow, this is awesome. Man, table read. Hanggang ngayon ba shooting pa rin kayo? Pero yeah, let's just continue reading your comment. Kind of busy kami going back to Laguna. I'm assuming family thing ba to or this is related to Mana Clara Tibada. I don't know if people noticed the confrontation scene ni Mana Clara at Damaso is one of the highlights and what is No Limitang Detachment is all about. Aside from sa homeland suffering from so-called cancer sa lipunan, also an expression that Maria Clara saying to Damaso after she heard ang truth kasi she won't believe ang ama niya ay kura. It's a director's input. Okay. Yeah, you know what? Yung sa ito nakikinig ako ng visual audiobook sa No Limitang Hare. Parang wala akong matandaan na mayroong isang kabanata na kung kinonfront mismo ni Maria Clara si Padre Damaso. Parang wala akong matandaan na ganun. Unless itong confrontation scene ni Maria Clara pati ni Padre Damaso is a new thing for this show. And if you mean yun ang director's input, sinadya ng director yun na ilagay yung confrontation scene dito sa show na to, then I think it really work. Kasi walang matanda na nangyaring ganong usapan sa libro eh. Pero hey, book readers, correct me if I'm wrong. Kung may naalala ba kayong ganong scene. But you are correct. The line na sumpain nawa etc. is kinda give us goosies. In my opinion, I'm not comfortable hearing that, but in teledrama just, yeah, that's true. Well, that will happen na all bad things soon. Yeah, again, I think the best line that was delivered on that episode
yung sumpain nawa tayo ng Panginoon, something like that. Kasi it really goes to show na given na isang conservative na babae si Maria Clara and lumaki siyang relihiyosa, basically, that line na yon, yung line na yun, basically lumalabas na sa pagkakaintindi ko, interpretation ko na Maria Clara is simply giving it all. She's giving everything about her to God, right? Parang God, kaya na bahala. Kung iko-curse mo si kung iko-curse mo yung aking ama na si Damaso at kung iko-curse mo ako, kaya na po bahala. I'm giving all of myself to you. Parang it's like an act of, if not sacrifice, it's an act of yung parang literal na in some shape or form para sa akin, parang she kind of gave up on life na and bahala na ang Diyos kung ano man ang mangyari sa kanya. Parang yun lumalabas sa akin eh. Pero I really like that line. That was an impressive line, and I think Julian San Jose delivered that line very well. It was very powerful. At alam naman natin na madidepress lalo si Maria Clara, not because of the truth about her, but na guilty sa nangyari kay Ibarra dahil lang sa pag-protect niya sa dark secret ng family niya. Can we say naging traitor siya kay Ibarra? Oh, can we say naging traitor siya kay Ibarra? Hey, I mean, we can't blame Maria Clara, diba? We can't blame Maria Clara na siya nga ang naging traitor kay Ibarra kasi when you think about it, biktima din si Maria Clara ng sikreto na to. Pero kung iisipin ni Maria Clara na Ibarra doesn't deserve her given na produkto si Maria Clara ng isang gahasa at isang relationship na hindi under sa isang kasal, and the fact na produkto siya ng isang pare, then I can understand why she would see herself as someone who is not worthy of Ibarra. That's why I do realize Rizal's inspiration kay Maria Clara was Leonor Rivera from wealthy and influential family. Leonor Rivera? Hindi ko kilala si... ito lagi ko ito nakikita itong babaeng to eh. Childhood sweetheart. Which makes sense. Childhood sweetheart. Same thing with Maria Clara pati kay Ibarra mismo. Okay, Rivera was the greatest influence in preventing Rizal from falling in love with other women while Rizal was traveling outside the film. Hey, itong part na to, naalala ko lang yung conversation ni Maria Clara pati ni Ibarra yung first time na nakita after many years. Ito yung tinanong mismo ni Maria Clara kung may kinausap si Ibarra na ibang babae sa labas ng bansa, something like that. Yeah, you see, she was immortalized by Rizal as the character Maria Clara in the Spanish language, no limitang her origin. Yeah, I think it can be argued na, yeah, I think it's pretty apparent naman na inspired nga si Rizal sa mismong sweetheart niya, diba? During that time, we knew na, and wealthy and influential din yung nanay ni Maria Clara, diba? Si Doña Isabel, Doña Pia Isabel. Alam ko mayaman din siya eh. Kaya yung pinakasalan niya si Kapitan Tiago, ayun, doon nakilala si Kapitan Tiago. Kasi actually, ang mayaman sa ng dalawa ay yung nanay mismo ni Maria Clara, which is wealthy and also has an influential family. During that time, we knew na si Rizal was being influenced by his current experiences niya kay Leonor and lalo na with her family. That's true. Binood ko na, that's all. It's just my conversation and some didn't notice this. Okay, yeah. Hey, thank you for leaving all of these comments right here. Basically, we had a good discussion about na iniwan mo dito sa comment section na to. And yeah, I got nothing else to say, but yeah, I completely agree with you with everything here. Nagulat lang ako sa channel mo. May picture ka talaga nito. I'm assuming na ito ka siguro, no? Ito ka siguro. And if you're a part of the creative team, then hey,
You deserve a clap. You deserve a clap. If part kayo ng creative team, itong clap na to ay para sa'yo, love, love, at para to sa team mo. I'm just simply proud of the work you guys are doing. Just keep up the good work. And yeah, thank you for leaving that in, love, love. All right. Julius Christopher wrote in, you know what? Somehow, inaasahan ko na maraming magiging paligoy-ligoy ang revelation tungkol sa tunay na ama ni Mana Clara kasi expected siya sa Pinoy TV series. Pero nagulat ako, naging mabilis siya at walang paligoy-ligoy. Hey, I mean, currently, wala akong ibang pinapanood na teleserye. Again, I think the last teleserye na pinanood ko ay yung sa ABS-CBN, yung Tayong Dalawa. Starring Jill Anderson, Jake Cuenca, and Kim Chiu, I believe. About sa dalawang sundalo magkapatid. Pero, kung isang trope yun, kung isang TV trope yun na may paligoy-ligoy pa about sa revelation, then that sucks. Pero hey, I'm happy na, ayun nga, um, I na-reveal agad ko sino yung tatay mismo ni Maria Clara, 'di ba? Pero you know what, check ko lang 'tong mga video na 'to. I think it was around that time na saan ba natin nakita yun? Grabe, no? Just recently lang, just a month ago, nandun tayo sa crocodile stuff. Pero yeah, I think it was just it was just 2 weeks ago kung saan binigyan tayo ng show na to ng hints ng totoong identity ni Maria Clara, 'di ba? So it just took them 2 weeks bago ma-reveal ang katotohanan about sa identity ni Maria Clara. Julianne's acting here is very impressive. Grabe lang ang galing niya for this particular scene. Yeah, that's true. I got nothing else to say about her performance. I think I already said all of the stuff that I have to tell about her. But again, this episode is Julianne San Jose's episode. Sorry, been away for a while again, pero I've been. No big deal, Julius. That's fine. Hey, if you need to take your time with your family, that's awesome. Christmas week, everybody is really busy. Everybody's having fun. But hey, I'm very thankful na you're binge watching my reaction videos. And sorry for the alam ko sinasabi ko na may schedule ako sa reaction videos ko. Ipapalabas to, 6 a.m., 7 a.m. Pero there were a lot of delays. One reason is that I simply hate my internet. Ang bagal ng internet namin dito pagdating sa pagka-upload. Super bagal. And then sometimes may nangyayaring copyright strike and stuff like that. So I have to re-upload the video again. Usually this video right here, it takes me around 1 hour and 30 minutes to upload. So there's that. And yeah, hey, thank you for binge watching my reaction videos, Julius. I really appreciate it. The way she assessed her situation when Salvi is asking for Chrysostom's letter. He is very quick-witted and skeptical, seeing those letters as a potential weapon against them is a good point. Yeah, that's true. Again, in the previous episode before, here sinabi ko na Salvi gave Maria Clara an offer that she can't refuse. And I'm assuming na on this episode, on episode 63, Maria Clara will simply give in dun sa offer na yun. As it turns out, tinignan ni Maria Clara yung bigger picture and she was still able to think clearly during a heavy situation just like this. And wow, it really shows how matured emotionally and mentally si Maria Clara in situations like this, especially when it comes to maybe quick decisions and stuff like that. In-depth characterization for Maria Clara and Julian San Jose. Again, impressive. That's true. Saan po pwede mag-send ng donations for Miss Amis? Well, actually, it's here in the description. At least for this week, I'm going to leave this link right here. If you open this thing,
it will lead you to this website right here. Basically, it's from Rappler. It's an article, but it's giving you the different options on how to donate, depending on um organization you trust. I donated with Angat Buhay, and I was able to get in touch with Ate Ching right here. And bawat donations na binibigay mo sa Angat Buhay, pinopost na lang yung screenshot ng transaction. So there is this transparency para makita mo na the money is being used properly during these hard times para sa mga victims ng Misamis Oriental. Pero hey, thank you for um thank you for giving me a way to segue yung donation stuff again, Julius. And hey, I'm just thankful that you're also curious about the donation thing. I really appreciate your comment, Julius, and yeah, see you on the next episode. Mika Mika underscore wrote in. Mika ba o Maika? Kasi may katrabaho pangalan niya Maika eh. Tapos parang ganito din spelling na pangalan niya eh. Oops. Napindot ko. Sorry. Okay, I think ito muna. Mika underscore O wrote in. Sa kabila na maayos na ang usapan sa pamamanhikan ay kabila naman ito ng pag-iisip ni Manny Clara na di siya karapat-dapat kay Ibarra. Yeah, dahil siya ay bunga ng pagkasala ng kanilang niya. Nang kinikilala niyang alaga ng simbahan at kanyang ninong. Yeah. Hey, with that context and the fact na you grew up knowing na ninong mo siya, and probably Padre Damaso might have been her idol or icon when it comes to the religious stuff like that. And then suddenly knowing na siya pa rin yung tatay mo the whole time. And there's a huge chance na ginahasa nga niya yung nanay mo. Then, that's just a lot to take in. That's just a lot to take in. Especially for someone who is like Maria Clara, diba? Ah, man. Yes, ramdam na ramdam ang pinakitang emosyon ni Maria Clara. Nakaiyak ang akala niyang maayos na buhay ay isa palang masalubot na sikreto. Yeah. Yeah, I mean, it's simply crazy kasi when you think about it, hindi lang to about kay Padre Damaso, pati sa kanya nanay eh. This is also all about her as her identity. Diba? It feels like na itong lifestyle ni Maria Clara bilang isang dalagang Pilipina, yeah, na relihiyoso and stuff like that. It feels like na yung buong lifestyle niya ay isang buong irony. Kasi again, isa siyang produkto ng pare. At isa siyang produkto ng the worst display of humanity, which is, yung mga something na lumalabas sa Ten Commandments, yung paghahasa and stuff like that. And, it's a lot to take in. It's simply a lot to take in. And I'm just really curious to see how Mada Clara is going to approach that part of the story in the coming episodes. But I feel like this show is going to emphasize a lot about that revelation pagdating sa growth mismo ni Mana Clara. Or kung hindi growth, downfall pagdating sa show na to. Pero yeah, thank you for writing that in, Mikao. And I really appreciate you leaving your comment. Joe Tabs. Oops. Joe Tabs wrote in. Another stress na naman sa part ni Mana Clara. Yeah. Kapahamakan ng puri at pagkatao ng ama niya, Damaso, o ang kapahamakan ni Ibarra. Yeah, she has to
It feels like she has to yeah, I mean Mana Clara is in a really tight situation right now. Um Ako, I don't know how I'm going to act if that is the case kung ako si Mana Clara. Pero wow, um if I were her, magkukulong ako sa kwarto ko, matutulog ako ng isang buwan just to process everything. Pero yeah, it's a hard pill to swallow. By the way, kudos to Julian San Jose. Again, she really nailed the role of Mana Clara. Ang galing. I agree with you, Joe Tabs. I got nothing else to say about Julian San Jose, pero she is an impressive Mana Clara. And she is an impressive actress all the way through. Naway sumpain tayong lahat ng Panginoon. That's really hard. Na-solve na ang excommunicado issue. Ayun nga, pero pumalit naman ay baon-baon ng genetics man ang produkto siya ng kababuyan. Yeah. Oh, ang feeling niya, ang dumi-dumi na niya. Yeah, yeah. God, man, just thinking about it, right? And it's just crazy. This is just a character, you know. Isa lang siyang character. Alam naman natin na na mangyayari tong story na to if nabasa mo yung libro or graduate ka ng high school and stuff like that. But still, we are all of us here are very very affected about what happened in this episode right here, and it really goes to show how amazing Love Loves and her creative team pagdating sa story na to. Oh, grabe lang. Grabe lang. It's a lot to process. Even, parang di ano sa akin, parang it's also a lot to process eh. About kay Damaso, hindi maaring sabihin ito kay Tiago, masasaktan siya. Ay, tuta na nga pumapayag pa si Tiago na iputan sa ulo. Ayun nga eh. You know, yung sinabi niya to, parang nasa isip ko na okay, may pakialam para si Padre Damaso sa kanya and stuff like that. Pero you know, when you think about it, I mean, ito lang hindi ko alam ha. Ito lang yung hindi ko talaga alam. Like 100%. Okay? Alam ba ni, alam ba talaga ni Kapitan Tiago na tunay niyang anak si Maria Clara o hindi? Hanggang ngayon, nagtataka pa, hindi pa rin ako parang wala pa rin 100% confirmation about dito eh. Kasi I do know na si Kapitan Tiago ay isang, paano ba to? Sa pagkakalam ko, parang infertile siya, something like that. Parang hindi niya mabuntis-buntis yung asawa niya. Pero, I mean, I don't know, hindi ko alam. Honestly, di ko alam ang backstory between Damaso Tiago at sa nanay ni Mana Clara. Yeah, that's true. Hopefully, magkaroon ng episode. Yeah, we really need that. We really need that. We were able to see a glimpse of that a few episodes ago. Pero ito sa basic knowledge ko, mag-asawa si Kapitan Tiago pati si Doña Pia Isabel, yung nanay ni Mana Clara. Mag-asawa yung dalawa. Ilang beses na silang nag-try na magkaroon ng baby pero hindi mangyari kasi infertile si Kapitan Tiago. Around this time, nakilala na si Padre Damaso at ang suggestion ni Padre Damaso na pumunta si Doña Pia Isabel sa isang city somewhere around the Philippines. And parang tawag doon, magpadasal yata siya and something like that. Which is makatulong sa fertility mismo ni Doña Pia Isabel. Ang malala doon, sinamahan siya ni Padre Damaso sa journey na yon. So there's a huge chance na during that journey, doon nabuntis ni Padre Damaso yung asawa ni Kapitan Tiago. At maybe sa paningin ni Kapitan Tiago, naging effective yung journey ng asawa niya kasi nabuntis na siya. Inisip ni Kapitan Tiago na baka anak niya
itong dala-dala ng asawa niya and yun lang yung pagkakalam ko. I don't know the complete story about it, pero yun ang nasa knowledge ko. Thank you for that, Joe Tabs. And now, naman tayo sa analysis. We have a lot more comments here. It's crazy. May mga tao talagang nanonood ng analysis part. 185 views. Wow, that is really impressive. Okay. Okay, mahaba to. Fan Art Factory wrote in. Okay. Reply, okay, Kapitan Tiago changing his mind. I think it's more of at this point si Tiago ang kumakapit na lang sa sino ang higher in rank. Maybe para sort of assured siya sa protection from the lower in rank like sina Damaso. This actually makes sense to me kasi mukhang ganun ang character na niya. Baka nga he sort of feels relieved na he doesn't really have to answer to Damaso now. While he may seem closer kay Damaso, parang Tiago at some point grew tired na rin of following him eh. And does he even know the truth about Damaso being Maria Clara's true father? Yung nga, yun din ang ano ko eh. Kasi if I recall correctly, hindi eh. Si Damaso and Pia lang may alam initially. Ayun nga, yun na sa tingin ko about dito. I'm still confused whether ano. Pero you know what? There's a higher chance nga na ang nakakaalam lang about kay Maria Clara ay si Damaso pati si Pia lang. Yun din ang ano ko. Pero I'm going with this theory na si Pia lang pati si Damaso lang nakakaalam about sa totoong identity ni Maria Clara mismo at hindi aware si Kapitan Tiago about doon. Kasi I think inimply na rin eh. Hindi maaaring sabihin ito kay Tiago, masasaktan siya eh. I think inimply na rin dito na hindi nga talaga alam ni Kapitan Tiago. From my understanding, when sinabi ni Padre Damaso to, masasaktan si Kapitan Tiago in a way na yung sikreto ni Damaso at Kapitan Tiago ay nabasura lang kasi by the end of the day, nalaman din na Maria Clara ang katotohanan. Yun ang nasa context ng isip ko, yung sinabi ni Padre Damaso to. Pero, you know what? Baka hindi nga talaga alam ni Kapitan Tiago na siya nga yung ano, na hindi siya yung tunay na ama ni Maria Clara. Pero you know what? This also makes sense. I got really confused with the changing of sides pagdating kay Kapitan Tiago. Pero when you think about it, kung si Kapitan Tiago ay nagsaside lang sa higher ranking officials, especially sa Archbishop, pati kay Kapitan General, then I think it's justifiable on why he is going to simply choose a side. You're right about this, fan art. I believe you. I think you're right about this. I think we still need to see more episodes just to completely know the complete story about it. Pero right now, I completely agree with you with all of your statement right here. Itong revelation confrontation scene is different from the novel, no? Oh yeah, kakaiba talaga kasi I recall this being much later but not necessarily this way. Parang tawag dito. Hindi ko alam kung saang parte ng nobela yung nalaman ni Maria Clara yung katotohanan. Kasi, di ba nagkasakit si Maria Clara. Hindi ko alam, ang sinabi ko dati, kasi may viewer na nagtanong eh. Ang sinabi ko dati, nagkasakit si Maria Clara dahil sa nakita niyang eksena na muntikan ng patayin ni Ibarra yung kanyang ninong. Sa perspective ko, doon siya nagkasakit. Pero there's a chance na nagkasakit si Maria Clara dahil she also found out about na tatay niya talaga si Padre Damaso. So it's all over the place. It's all over the place. Pero yeah, dito nalaman ni Maria Clara after na niya gumaling sa sakit niya. Parang diretso na sa spoiler.
Spoiler. Fan art factory, nagre-Reddit ka ba? Parang nagre-Reddit kayo, napapansin ko may mga ganyan to kayo. Kasi parang ganito magsulat sa Reddit ka may spoiler and stuff, something like that. Death or Convent Ultimatum. Ito, okay. Okay, spoiler guys, spoiler sa libro. Sa original text, or at least from what I recall, having seen the 1992 series version, Julie really delivered in this scene and in the entire episode. Okay, ito lang yung spoiler na to. Okay, wag natin pag-usapan yan. Julie really delivered in this scene, in this entire episode. That's true. Literal goosebumps, nasumpayan nawa tayong lahat ng Panginoon. Tapos, yung tapo na dialogue, even or especially in Spanish, that's true. Yung journey din ng emotions na pinagdadaanan ni Maria Clara sa eksena na yun, galing talaga. Hey, again, Julian Sanose has been really impressive portraying Maria Clara. And I can't think of anybody else playing Maria Clara other than Julian Sanose, because that's how amazing she is in the role. Anyways, I've been reading stuff that there are actually different takes pala on what happened to Doña Pia. Okay, spoiler daw, spoiler alert. Okay, galing sa libro guys. One is that he raped her, and the other is that they actually had an affair. Ooh. Mostly because she wanted to have a child and Tiago wasn't able to. Yeah, yun ang sa pagkakaalam ko eh. Yun ang sa pagkakaalam ko eh. Um, Alam kong infertile si Kapitan Tiago. Although in a way, kung hindi naman talaga out of love yung affair, ewan. Confusing din pero may point both. Not sure if the original text was explicit on what happened, implied or open to interpretation na lang ata kasi. Yeah. I think that is the case. I think it's open to interpretation. Pero again, my theory is since hindi mabuntis-buntis ni Kapitan Tiago si Doña Pia Isabel, nirecommend ni nirecommend ni Padre Damaso na pumunta si Doña Pia sa isang lugar somewhere in the Philippines para magdasal, at magdadasal siya sa isang parang Mary na statue para gumanda yung fertility niya and stuff like that, para mabuntis siya. Sinamahan siya ni Padre Damaso on that journey, and I think kinahasa siya ni Padre Damaso during that time. So, ayun ang nasa isip ko. I'm not 100% sure about it, pero again, it's open to interpretation. Anyways, back to the letter. Would Maria Clara still exchange letters with Salvi? Kahit na alam na niya ang totoo? And can she just give him fake letters? Paano pag ginamit ni Salvi against them? Mapapaya lang siya. The difference na ginawa nila in terms of sequence of events here. Dumami yung questions ko on what they will do next. Alam ko parang Suzette Dr. Lero mentioned na may big plot twist ata na mangyayari. Not sure kung kanino storyline na maapektuhan. Excited and scared for the episodes to come. Nagnobela na ako dito sa comment sections. Hey, thank you for writing that in Final Factory. I really appreciate your comments. They are very insightful, and I'm at the same time I'm also learning a lot from your comments. So yeah, it's fine na nagnobela ka dito sa comment section na to. But you know what? I still think na Maria Clara is somehow still going to get those letters from Padre Salvi, because right now what she needs in her current time na puno ng kasinungalingan, stuff like that, I think she really needs something that really came from her mother, which is syempre sa letters mismo. I think she's going to make a counter offer para makuha ang letters. And then pero I think hindi niya ibibigay yung letters ni Ibarra mismo. Pagdating naman sa fake letters, I think it doesn't matter. Ang point lang ng letters ay para makahanap si Padre Salvi ng butas mismo sa mga
letters na yun kung paano niya mapapatumba si Ibarra. At kung peke man to, I'm pretty sure ipapalabas ni Padre Salvi sa korte na itong mga letters na to ay totoo kasi he has the higher power, isa siyang praile, madaming corruption in that time. Ipapalabas niya yung mga fake letters na to ay totoo and maghanap pa rin siya ng paraan para mapatumba mismo si Ibarra. Pero yeah, I think with the changes that they've been doing in this show pagdating sa No Limit Ang Story, it is something na I really appreciate kasi it keeps us book readers still at the edge of our seats. I think the filmmakers here, the people behind Maria Clara Ibarra, they still want to surprise the book readers in some shape or form. And right now, that is what we are getting. We are still not sure on how the puzzles of Noli Me Tangere will entirely fit in pagdating sa show na to. And I think it is for the better. I think it is for the better. And hey, if ever there's a plot twist, I think yung plot twist is going to be related to Fidel. Yun lang sa tingin ko. Thank you for writing that in, fan art. Telma Busgano wrote in. Kasi si Kapitan Tiago kumakapit kung sino ang mas makapangyarihan. Yeah, yung nga sabi ni fan art eh. Archbishop kay Padre Damaso, kaya confident siya. And to think magiging ninong pa sa kasal ng Kapitan. Yeah, that's true. Yeah, I you know what? You guys changed my mind and I do agree na Kapitan Tiago is someone na kumakapit sa kung sino mas makapangyarihan. And I completely agree with you, Telma, and fan art. Thank you for writing that in. Telma also wrote in, hindi alam ni Kapitan Tiago kung kaya nung nalaman na depressed siya at nalulung sa opium. Oh! Parang may natandaan nga akong ganong opium Parang may natandaan nga akong ganon. Pero hey, I believe you, Telma, na hindi nga alam ni Kapitan Tiago yung katotohanan. Pero that's interesting. I completely forgot about this part in the story. Well, I'm not 100% sure about the opium part. Parang familiar eh. Parang familiar tong statement na to eh. Pero hey, we'll see. We'll see in the coming episodes. Then, if that is the case, man, that's just going to be sad. Another victim of, I don't know, corruption and yung kaguluhan ng mga pare na dinadala na sa Pilipinas mismo. Thank you for adding that intel, ma'am. Okay, Blue Archer wrote in. Well, I don't think Tiago changed his position just like that, but rather he is doing what most Filipinos would do, and that is to go with the one who is a higher authority. Yeah, yung nga sabi ng iba. di ko mag-guess ko ba't di ko nakita yon. Pero, hey, I think you guys are right. Si Kapitan General already showed that he is the most powerful along with the Archbishop who can reassign Damaso anywhere. That's true. Which happened in the novel. Ah, it did? Okay. Well, that's good to know then. Likewise, I don't think Kapitan Tiago knows about the secret, basing it to what Damaso said initially. Just my thoughts. No, I think you're right. I think all of you guys are right. Yung sinabi ni Damaso dito na hindi mo pwedeng sabihin kay Kapitan Tiago masasaktan siya eh. I think you're right. I think you guys are 100% right. At hindi ko lang napansin yun. Yung sinabi ni Padre Damaso itong part na to, I had this context na masasaktan si Kapitan Tiago knowing na yung sikreto ni Kapitan Tiago pati ni Padre Damaso ay nalaman na ni Maria Clara. Yun ang context ko. Pero you know what? It turns out you guys are right. You guys are 100% right. Pero syempre kailangan pa rin natin makita yun in fruition in this show right here. Likewise, historians already confirmed that Padre Salvi is the primary villain in Noli.
Um, yeah, sure. I think I gave up like choosing who's like the main villain in No Limit Tangere. I just see na itong dalawa na lang si Padre Damaso pati si Padre Salvi na lang ang main villain. Kasi when you think about it, it's basically the two of them who kind of teamed up that led to Ibarra's downfall. Anyway, so yeah. Thank you for writing that in, Blue Archer, and hey, thank you for at least clarifying some stuff with me. Thank you so much for that. Paola Pachica wrote in, I think one of the reasons then why Maria Clara confronted Padre Damaso herself is because she wanted to know the truth mismo sa ninong niya at para malaman niya if Padre Salvi is lying just to manipulate her into giving the letters of Crisostomo. Pero I feel also na may inkling na siya na possible na may katotohanan ng sinabi ni Padre Salvi nung pumunta siya kay Padre Damaso, hence her reaction. And I agree. Judy needs an award for how convincing she portrayed Maria Clara, especially in this scene. Kita mo pa rin yung innocence niya. Plus, ooh, oh my God, seryoso. Madami bang, madami bang na, kasi kapag nagzo-zoom in ako, nagda-dot-dot siya, oh. Ibig sabihin may nakakat akong comments, eh. Sana wala akong nakat na comments. Okay, so far wala pa tayong nakakat na comments, pero okay. Also, guilt na, this, saan ba yun? Hence reaction, I agree. Julie needs an award. Especially in this scene, kita mo pa rin ang innocence niya plus the disgust, hatred, and sadness. That's true. Also the guilt nung nakita niya si Kapitan Tiago. Oh, yeah. Yeah, that makes sense na. Kahit hindi naman niya kailangan ma-feel yun kasi hindi niya kasalanan. Kitang-kita facial expression delivery. Hey, you know what? You just gave me a realization, Paula. I think that scene between Padre Damaso and Maria Clara, I think na gets ni Maria Clara yung context na Kapitan Tiago doesn't know about the truth. Kaya pala kasi yung niyakap ni Maria Clara si Kapitan Tiago, I was thinking na yung pagyakap na yon is a gesture of being thankful na tinanggap pa rin siya ni Kapitan Tiago knowing na hindi niya tunay na anak si Maria Clara. Pero when you think about it, if hindi alam ni Kapitan Tiago, then basically, yung gesture ng pagyakap and yung gesture ng pagtiting kay Kapitan Tiago is basically her way of saying sorry kay Kapitan Tiago. Kasi Kapitan Tiago doesn't know the truth about Maria Clara's true identity. Wow, then that makes things more sadder then. It makes things sadder. Kasi again, Kapitan Tiago is ignorant about the truth. Even Tia Isabel. Wow. Oh man, that's wow. Man, that's why I like reading all of your comments kasi talagang wow, ang dami ko ding realizations na lumalabas sa akin. Like, wow, you guys are freaking smart. Grabe. I'm very thankful na I'm having this discussion with freaking intelligent people. But you know what? Yeah, you're right. You're right, Paula. I mean, everything that you said is right. Um, and you know, I think Maria Clara made the right choice na hindi na niya pinatagal. By the time na nalaman yung sikreto na yon, diniretso na niya mismo si Padre Damaso para kausapin. At di na niya pinatagal para diretsoin na niya lahat. Yeah. Hey, I got nothing else to say about that. Pero Paula, thank you for writing that in. Very insightful comments. Thank you. Okay, Love. Si Love nag-comment ulit. Thank you for your opinion about Tiago, and that's the traits na gusto ni Rizal inject by including Tiago. A more like
puppet, meek, submissive, at rubbing elbows sa mga mayayaman to absorb or gain something or any connection, more on sa safe sides where he can take advantage of something or being safe na kung ano man. Yeah, that's true. I think the others also also confirm na uh like yung sabi nila na Kapitan Tiago is just choosing the sides that will benefit him the most. And knowing na yung Archbishop at yung Kapitan General is on the higher list. And then that's basically Kapitan Tiago's way of surviving. Maraming ganyan na-oppress ng iba for what? For white influences na magkaroon ng confection sa mga connection sa mga nangyari. I know just na napapanood till now. Yeah, that's true. That's true. Pero thank you for writing that in, love. Mararara wrote in. I remember you, Mararara. Naalala ko nabulol ako the first time I read your your comment before. By the way, itong picture na to parang familiar. Nakita ko na ba itong... Oh, sabi na nga pa, kaya wala familiar eh. Attack on Titan eh. Let's go, Attack on Titan. I can't wait for the last season. Pero yeah, Attack on Titan. Ooh, one of the greatest TV shows of all time. Alright. Ngayon lang naman nalaman ni Tiago na nag-request si Ibarra sa Arzobispo na siya ang magpakasal sa kanila ni Maria Clara, which is a big possibility. Dahil na din sa impluensya ng Kapitan General, which is pares mas mataas kay Padre Damaso. Yeah, yung nga sinasabi ng iba eh. So in a way, sobrang big deal ito, lalo na sa relihiyoso at makapangyarihang tao, parang a show of power and prestige, at saka parang na-realize ni Tiago sa sarili niya na mas pumabor ang Archbispo kay Ibarra dahil na din sa impluensya ng Kapitan General. Kaya siguro nagbago na din ang isip niya. Yeah. Dati naman kasi hindi nabanggit yung Archbishop maliban sa nagkaroon ng excommunication si Ibarra. At saka pabalik na si Padre Damaso sa Maynila. And di na ganun kalakas ang kapangyarihan niya unlike kay Padre Salvaje. Feeling ko din sa sobrang awa ni Tiago sa anak niya, all this time malamang naghanap siya ng middle ground. Yeah, sa isip niya, na hindi sila gaano mapahamak. At ang pakatalino ni Ibarra, siya mismo nag-offer ng solution kay Tiago para hindi na makatanggi pa. Yeah. Hey, Mara, everything that you said is 100% true. And most of them are stuff na hindi ko na-realize. Pero you know what? You're right about the fact na I think all this time, Kapitan Tiago was just trying to look for like probably the best way on how to handle the Damaso and the Ibarra situation, and the fact na nakita na niya yung middle ground by Ibarra himself offering this solution na tanggalin na siya sa pag-excommunicado, and yung Kapitan General na mismo ang mag-i-sponsor ng kasal ni na Maria Clara and Ibarra, syempre. Then, hey, Kapitan Tiago was able to find that escape, and he just went through it. Kaya mabilis yung decision niya. And you know, hey, all of you guys are right. At sa pagkakalam ko, hindi din alam ni Kapitan Tiago yung tunay na pagkatao ni Maria Clara. Huli na lang niya nalaman, kaya nga nalulong siya sa droga. Yeah, yung nga sabi ni, kanina eh. Sino mo nagsabi doon? Yung nasabi ni Telma kanina. Yeah, naalala ko to parang naalala ko to back in high school eh. Pero man, when you think about it, that is really, really depressing. Grabe lang. Bigla na tuloy nalungkot para kay Kapitan Tiago. Pero hey, if that is the case, that is the case. Mara, thank you for writing that in, and I really appreciate your comment. Mika O wrote in, grabe talaga si Padre Salvi. Iniipit sa sitwasyon ni Maria Clara. Gusto o may pagnanasa lamang siya kay Maria Clara. Siguradong hindi ito pagmamahal. Ay,
100% hindi yung pagmamahal. Pagnanasa lang yan. Kukuhanin pa ang mga sulat ni Ibarra kay Maria Clara. Bakit? Para mag-feeling si Maria Clara siya. O kaya gagayahin niya yung format ng letter ni Ibarra para mabigay din siya kay Maria Clara. Okay, that's the funniest comment I've read all day. Hey, funny ka, Mika. Funny ka. Pero hey, if that is the case, that is the case. Kung kailangan mong, if meron kang paraan kung paano panalunan ng puso ng isang babae, gawin mo na lahat, especially when isa ka din pare. So, mas mababa yung chances mo. Pero hey, you gotta do what you gotta do. Kung kailangan mo gayahin yung format ng letter D para gayahin mo. Oh my God. Yeah. Sorry na. Buti. Buti na lang nga po talaga mayroong moment sila Kalay at Fidel. Kaya kahit pa paano medyo napangiti naman. Yeah, that's true. Sila yung taga-balance ng mga heavy stuff sa episode na to. Yes po, ang daming ring kasi pa daw. So kaso, yung noo niya makinis at makinis pa rin. Baby skin pa rin yung noo. Hey, baka si Padre Damaso meron siya magandang pulbos. Anong pulbos gamit niya dyan? Johnson & Johnson. Kaya makinis yung ano niya, balat noo niya. Hey, thank you for writing that in, Mika. Pinatawa mo ako. Pinatawa mo. Alright. That's funny. Okay, wait lang. Refresh nga na ito ba may pahabol ng comment. Okay, wala nang pahabol. Ano mas nauna? Okay, 15 minutes. Oo nga, no? 6:51? Ang sabi ko dito. Ito yung in-explain ko eh. O nga no, in the first place, akala natin si Tiago napaka-loyal kay Damaso, sumusunod for less conflict. Tapos, nung may sumuporta na Archbispo tsaka Kapitan General sa kasal, walang okay agad sa kanya kay Ibarra, kay Maria Clara. Another issue from writer. Hopefully, ma-justify susunod na episode. I think in-explain Joe Tabs, I think in-explain na nilang lahat yung reason. Natatawa ko sa mga comments niya. Natatawa doon sa sarili ko. I was so blindsided on this. But hey, I'm happy na we're having this civil discussion and we're talking about sa decision mismo ni Kapitan Tiago. Pero hey Joe Tabs, if you're watching this right now, I think in-explain na nila kung bakit nagbago agad decision ni Kapitan Tiago. As it turns out, akala natin na napaka-loyal ni Kapitan Tiago kay Padre Damaso. Lumalabas lang na tuta siya. Kasi when you think about it, in his circle, si Padre Damaso ang pinakamataas. Mas mataas si Padre Damaso kaysa sa kanya. Now, knowing na suportado ng Archbishop, pati ni Kapitan General si Ibarra mismo, then syempre, ang Kapitan Tiago went to the side na mas higher yung authority. At dalawa pa. Archbishop pati Kapitan General. Kaya he just went to those sides kasi sino ba si Padre Damaso compared sa Archbishop pati sa Kapitan General, 'di ba? So, gaya ng sabi nila dito, that's the one that makes the most sense. And hey, I agree with them. Ngayon, I am now a smarter person pagdating sa No Limit ang Red dahil kina Telma, kay Blue Archer, Paula, Fan Art,
Love Mara, Mika, sa mga comments nila. From tuta, naging balimbing ang role niya real quick. Baka magkaroon ng monologue si Kapitan Cha sa wakas sa likod ko na rin ang Kapitan General. At Usher Baseball. Muna nung kapag yun mabaksa si Damaso at mag-aalis sa pagka. Hey, basically, parang sinagot mo na yung tanong mo dito, no? Pero yeah, I think that was the case. That was the case. Mas mataas yung authority ng Archbishop pati Kapitan General kaya lumipat siya ng side. Kaso parang hirap ipasok anong sasabihin niya kay Malakira tinidor ko nitong book. uh, Karambolang karata ni siya. Well, hindi na niya ito sasabihin kasi alam na niyang hey, we'll see. We'll see. Pero, yeah. Thank you for writing na ng Joe Taps. Natawa ako sa comment. Okay. Hey, and that's all of the comments. And yeah, it's time to watch episode 64. Hey, thank you for leaving the comments, guys. I had so much fun reading them. And time to watch it. Humihingi na ang ating mga kababayan ng mga totohanang reforma sa pamamalakad ng mga Guardia Civil, ng mga praile, at lalo na sa mga hukom na dapat ay magbigay ng walang kinikilingang hustisya para sa lahat. At paano sa iyong palagay may sasakatuparan ng mga reformang ito? Oh, Isang wow. halimbawa ay ipaunawa sa mga Kastila na dapat nilang igalang ang dignidad ng lahat, lalo na mga pobre, at bawasan ang bilang ng mga Guardia Civil. Binago nila to, ang pribilehiyo nila na kanilang ginagamit upang mang-abuso. Ginoo, marami kayong mga kaibigan na nakaupo sa mataas na pwesto. Kaya't kung maaari, ay hilingin ninyo sa kanila itong aking idinulog sa inyo. Yes. Totoo na ating bayan ay tila'y ginugupo ng isang talamak na sakit. At upang gamutin ito, marahil ang ating gobyerno ay gumagamit ng mga pamamaraang masakit. Ngunit kailangan. Tinitiyak nila na dapat subuin ng mga Guardia Civil ang kahit na anong krimen sa pamamagitan ng paggamit ng takot at dahas. At sang-ayon kayo roon, Ginoo? Kung ganito sa palagay ninyo gagamutin ng karamdaman ng bayan natin, ay tila mahina kayong doktor. Ngunit hindi ba't mas malalagay sa panganib ang ating bayan kung susundin ang iyong ibig na pahinain ng sandatahang lakas? Totoo. Mayroon tayong mga Guardia Civil. Ngunit anong kanilang ginagawa? Kasangkapat sila ng simbahan para paratangan ng kasinungalingan at ikulong ang mga taong kinamumuhian nila. Ginoo, alam niyo ito. Nararanasan niyo to ngayon. Dahil dito, lalo dumarami ang tinatawag nilang mga tulisan. Pagkat ang mga kababayan natin, lalo na ang mga nakakatanggap ng paniniil, ay wala ng tiwala sa pamamalakad ng gobyernong Espanya. May mga kamalian nga, Elias. Ngunit may kabutihan din. Isipin mo na lamang kung walang mga Guardia Civil ay marahil ay araw-araw tayong sinusugod at niloloob ng mga tulisanis na iyong binabanggit. Ang mga tulisanis na iyon ay mga kriminal ngayon dahil sa gutom. At marami sa kanila ay biktima ng pang-aabuso. Kaya ngayon lumalaban upang magkaroon ng katarungan. Kailangan ng higit na pagsisiyasat ang iyong mga tinuran, Elias. Ngunit kung totoo ang iyong sinasabi ay maaari akong sumulat sa aking kaibigan sa Madrid upang humingi ng tulong at dumulog sa hari ng Espanya. Kung ganoon, ako'y nagpapasalamat sa iyong kabutiang loob. Elias,
kahit na ako ay lumaki at nagkagulang sa Europa, maniwala ka, mahal ko ang bayang ito dahil naririto ang aking kaligayahan. At ako, mahal ko ang aking bayan dahil sa aking nalasap na kasawian. Kung isasalaysay mo sa akin ang iyong buhay, marahil ay magbago ang aking kuro-kuro kapag narinig ko ito. Ayan, tama. Tama, binago Kaya't nga nila. maaari ko bang malaman ang iyong pinagmulan? Ayan, makikita natin yung dinanas ng tatay nito, palit tito nito. Ang aking ninuno ay nagmula sa Maynila Mayaman yun. at nagtatrabaho noon sa isang mayamang negosyanteng Kastila. Ngunit isang araw ay nasunog ang kanyang kumpanya. Nadamay pati ang mga katabing bahay, kaya naghanap ng masisisi ang amo ng aking lolo. Ang aking ninuno ay isinuplong at pinarusahan kahit wala namang kasalanan ng aking lolo. Mula noon ay nilayuan siya ng kanyang mga kaibigan at kakilala. Ni isa walang tumanggap sa kanya upang magkaroon ng maayos na kabuhayan. Dahil dito, ang kanyang asawa ay napilitang mamalimos. Ni isa ay walang tumulong sa kanya. Sino ba naman maniniwala sa asawa ng isang manununog? Dahil sa kagipitan, kaya ang aking lola ay napilitang ikalakal ang kanyang sarili. At dahil sa lalo pang kahihiyan, kaya nanirahan ng aking pamilya sa bundok nang malayo sila sa makakating dila at mapanghamak sa kapwa. Ngunit isang araw, Nagbigti. Kaso binintangan naman nun, napagbintangan yung yung natagpuan lola ng niya. aking ama, ang aking lolo na wala ng buhay. Nasaksihan rin ng aking ama ang kamatayan ng aking lola dahil sa sama ng loob. Oh, bilis na. Dahil naging ulila na ang aking ama, kaya kung saan-saan siya nakarating, hanggat nakahanap siya ng pagkakakitaan sa isang hacienda. At doon ay umibig ang aking ama sa isang dalagang anak ng isang mayamang senyor. Ang aking ina. Ngunit nakatikim man ng kaunting pag-asa at pag-ibig ang aking ama sa aking ina. Tinutulan naman ito ng mayamang pamilya ng aking ina ang kanilang relasyon. Pinahuli, pinukulong ang aking ama. At hindi na ramin makikilala kailanman. Gayunpaman, ay nagsilang ang aking ina ng isang kambal. Yun ay ako at ang aking kapatid. Tulad ng aking ama noon, kahit papaano, ay nakatikim ako ng kaunting kaginhawaan at karangyaan dahil sa kayamanan ng aking pamilya. Ngunit tila may sumpa sa dugong nananalaytay sa akin. Noong namatay ang aming mayamang lolo, dahil tila ay wala kaming mga papeles na nagpapatunay na may dugo kami sa aming mayamang lolo, kami ay tinakwil ng angkan. So yung mismong lolo pala nagpaano, okay? At kami naman ng aking kapatid
nakaranas ng kamalasan na aming namana sa aming ama at sa kanyang ama. At nagtuloy ang sawing palad naming buhay kasama ang aming ama. Noong nagpakilala ang aming ama, doon ko nalaman ang buong salaysay ng aking pinagmulan. Na ang aming kasawian ay nagmula sa isang negosyanteng mayamang Kastila na nagparusa sa aking lolo. Ngunit nasa na ngayon ang iyong ama at ang iyong kakambal? Namatay ang aking ama sa sakit. Ang aking kambal naman Nakita sa dagat. pinatay ng isang taong hindi ko pa nakilala pagkat walang Guardia Civil na nais na mag-imbestiga. Tulad ng iba pa nating mga kababayan, karaniwan lang ang nangyari sa aking pamilya. Karaniwan lang natanggapin ang ating kapalaran. Na ganito ang mundong kinagagalawan. Ngunit tayo bang dalawa ay mga karaniwang nilalang lamang, Senyor? Elias, Kaya Ginoo, hindi mo ako masisisi kung wala akong tiwala sa mga Kastila at Guardia Civil. At sa totoo lang, Ginoo, higit na lalo ako naniniwala ngayon na makakamtan ng bawat pamilya ng ating bayan ang katarungan kung hindi tayo papayag magpasakop sa mga Kastila. Sa tulong ng pakikipaglaban, tayo ang magpapalaya. ngunit hindi makukuha sa paghihimagsik ang pagbabagong hangad mo. Ginoo, kung walang himagsikan, walang lalaya, walang liwanag na sisilayan ang bayang ito. Kailanman ay hindi ako sasali sa ganyang klaseng pagkilos. Kung ganon, Senyor, magkaiba nga tayo. Ngunit tandaan mo ito. Hanggat ang bawat pamilya ng ating bayan ay nasa kamay ng Kastila, hindi kayo magiging masaya at payapa. Dumarami ang inyong mga kaaway at tinitiyak ko, hindi sila titigil. Mawasak nila ang inyong mga pangarap. Wawasakin kayo at papaslangin. Gaya ng aking mga ninuno. Gaya ng aking mga kadugo. Gaya ng iyong ama. Matutulad lang kayo sa kanila. Hindi kaya dapat sabihin natin kay Padre Damaso ang tungkol sa pamamanhikan ni Ibarra bukas? Kasi paano yung pagkabigla na lang matapos ang lahat at malaman niya, di kaya't magalit siya. Kahit na magalit yun, ano pang magagawa niya kung kakampinan natin ang Kapitan General at ang Arsobispo? Hindi naman siya inaalala ko, kundi si Maria. Isabel, hindi ka pa nagtataka kung bakit siya iyak ng iyak nung siya'y dumating? Tila kakaiba ang kanyang kinikilos, hindi ba? Oo nga. Pero sa ngayon, ang mahalaga ay ang pag-usapan natin yung tungkol sa pamamanhikan bukas. Hayaan mo't kakausapin ko siya. Ano sa tingin mo ang ipahahanda ko sa mga kriyada, Primo? Carbonara. Senyor, nakahanda na po ang mga pagkain na dadalhin bukas. Dumaan din ho ang inyong arkitekto at kailangan daw ho kayo makausap para sa karagdagang materyales ng inyong eskwelahan. Kung gayon ay sasadyain ko siya bukas ng umaga. Aura mismo. Sige po, senyor. Gracias.
Sir Ibarra! Oh my God, Sandali po. kwenta na ni Clay yung ano. May kailangan po kayong malaman tungkol kay Maria Clara. Nakasalubong ko po siya kanina. Iyak ng iyak. Bakit raw? Yun nga, sir eh. Kahit anong pilit ko, hindi niya sinabi sa akin kung bakit. Kailangan ko siyang kausapin kung gano'n. Pero sir, ako na pong bahala sa kanya. Bukas na bukas, pupuntahan ko po siya. Gagawin ko ang lahat para mapaamin siya. Asikasuhin niyo na lang muna ang eskwelahan bukas ng umaga para makabalik kayo kagad para sa pamamanikan. Okay? Ano ba yung pamamanikan na yun? Marami pa nga kailangan gawin para sa pamamanikan. Maraming salamat, Binibining Clay. Hulog ka ng langit sa akin. Nako, sir. Hindi ako hulog ng langit. Hinulog ako ni Mr. Torres dito. Oo nga. Kailan ba ulit magpapakita yun? Pawakas na kasalan na Di ba sa mga teleserye, pag mga ganitong eksena, ibig sabihin, pawakas na. Yan na si Sir Torres. OMG. Ending na ba? Makakasal kaya talaga si Ibarra at Maria Clara? Walang pagmamahalang magtatagumpay kung masalimuot ang lipunan nito. Ibarra and Maria Clara's love story is a tragic one. Ang langit naman. Hindi tragic ang love story ng dalawang bida. Ayan na si Wala naman Ali. sigurong kinalaman Bumalik ng na si iniiyak Ali. kanina ni Maria Clara. Sana sumikat na ang araw para mapuntahan ko na siya. Yung theory to rin na si Ali mismo si Sir Torres ay lalong nagiging totoo. Oh my God, ang dami nila. Están mis cartas. Ayan na. Nalaman na niya. Kausapan niya sa Salpahi. Están esas malditas cartas. Padre, akala ko nakaalis na ang inyong karwahe. Algo falta. Algo falta de mis cartas. Faltan unas cartas? ¿Qué quiere decir, Padre? Oye, Bernardo, eres un demonio. ¡Traidor! ¿Por qué? Padre, cálmese, por favor. Cálmese. ¿Dónde están mis cartas? At sinong nagsabi sa'yo na pwede mong ipagkalat yun at isabog ang mga nilalaman nun? Diyos mío, Padre. Ano bang mga liham ang iyong pinagsasabi? Ano bang nilalaman nun kaya't kayo'y galit na galit? Padre, otra vez, kalmese. Sapagkat tayo'y magkakampi. Ano't sabihin niyo na lang sa akin ang nilalaman ng mga kartas na iwan mo para matulungan kitang hanapin yun. Siguruhin mo lang na wala ka talagang pinalaman o nalalaman tungkol sa mga bagay na yun. Dahil kapag napatunayan ko na kahit na ako na nagtsatsagang maging kaibigan mo ay sinasaksak mo pala sa likod, considera niya tu peor enemigo. At yun lang ang dapat mong malaman. Smag na mukha na to, ha. Yan na ba yung liham?
Oh my God, yan na yata yung liham ng ng nanay niya. Oo nga. Dala ng isang malaking iskandalo kay Kapitan Tiago. Kaya ibigay mo na. Kapalit dito, nasigurado ako magwawasak sa reputasyon ng iyong mga ama at inyong buong pamilya. Panginoon ko, gabayan niyo ako sa aking gagawing pagpasya. Oh my God. Dapat ko bang isuko ang mga liham na ito kapalit ng liham ng aking ina? Oh my God, gagawin niya talaga. An offer that she can't refuse. Gagawin niya talaga. India. At anong ginagawa mo rito? Inutusan ka ba ni Maria? May ipapabigay ba siya? Wala po, Padre. Ngunit, dala ko po'y isang balita na tiyak na ikakangit-ngit ninyo ni Padre Damaso. Ano yun? Magaganap na po mamayang gabi ang pamamanhikan ni Senyor Ibarra sa aking senyorita. Matutuloy na po ang kanilang kasal. Ah, yung proposal. Yung pala ibig sabihin nun. Oh my God. Yun na yun? Ang katagad? Nais lamang akong malaman tungkol kay Bibinigay. Tila nahulog na yata ang iyong loob sa estrangherang pumasok sa ating buhay, amigo. Kakausapin ko si Crisostomo. May mga bagay lang ako na ipagtatapat sa kanya. Pagtatapat ang alin. Oh, si Sisa. Salamat narito ka. Sabi mo na lamang kay Crisostomo na wag na muna tumuloy sa pamamanhikan. Wala akong mukhang mayaharap sa kanya. Ano, hindi ko talaga naiintindihan. Ano ba kasi talaga? Basta sabihin mo sa kanya na mahal ko siya. Sir, hindi kaya tinakot at pinagbawalan na naman siya ni Padre Damaso na tanggapin ka at ituloy ang kasal niyo? Ba yan? Oh my God. Alright. Pag-usapan natin ito sa analysis. Wow, ang bilis ng takbo ng episode na to. Parang dami nangyayari in, I don't know. Pag-usapan natin sa analysis, you guys. See you guys around. See you guys on the second video. Thank you for watching it with me.